up mga chong? At mga chang! Yan, so anong gagawin natin ngayon? Ang lulutuin natin ngayon ay pang merienda, sweet potato fritters. So yun, in short, kalingking. So yun, meron tayo syempreng, eto, anong tawag dito? Kamote. Yan, kamote. Sa Tagalog. Kamote, meron tayong sugar, Salt, yan. And meron tayong coconut juice. gata po yan. Anong gata? Gata. Hindi yan gata. Ay, hindi pala coconut juice, sabaw pala ng coconut. So meron tayong flour. So ngayon, samahan nyo kaming lutuin ng ating Sweet potato fritters. or kalingking. So tara. So ayun. So ngayon, simulan na natin. Ngayon, itong salt natin, ilalagay ngayon natin dito sa ating harina. Paghahalo-haloin lang natin siya. And pati itong ating sugar. Haluin lang natin. Then ngayon, ang gagawin natin, itong ating coconut juice, ilalagay natin dito sa ating harina. Yung iba kasi nilalagay tubig, di ba? Bakit ba ang nilalagay ay coconut juice? Para mas crispy siya. Ano yung kahit tumagal siya, hindi siya yung Lalambot. or titigas, yung matigas na matigas. Ito talaga yung crispy. Crispy siya, pero hindi siya yung matigas. Meron pa ang isang pampakrispy, yung harinang bigas, di ba? Ito yun. Harinang bigas. Yan. Kasi normal na harina kasi pag lumamig na yung fries, wala na. Tigas na siya. Di na masarap. Haluin lang natin. Yan, nahalo na natin. Then ngayon, maglalagay tayo ng kamote. Sobrang dami nating nagawang kamote. Ilang pirasong kamote lang yan? Tatlong malalaki. So meron ka ng ganyang karaming, yan, gagawin. Yung bilaong maliit. Isang bilaong maliit siya. Haluin lang natin siya. Then unti-unti lang paglagay natin dahil madami nga yung ating magawa. Okay. Samahan nyo kami mag-prito. Tara. Mag-prito na tayo. And so, Lagay tayo ng ating kalingking. So, ganun lang uso kasi. Actually, magandang merienda tong kalingking. Diba? Sa Manila ba may ganyan din? meron, maruya. Maruya pero hindi ganyan, diba? Ano to maruya? Yung Sinapod saging? yun eh. Yung maruya kasi saging yun. Ito naman kasi, gawa siya sa Kamote. kamote. So,
natin siya maging golden brown, di ba? Yes. And pag golden brown na siya, saka po siya maging malutong. Malalaman natin na luto na siya. Masarap to pang merienda. And kaya naman halin ng bigas ginamit natin kasi kahit malamig na yung ating kalingking, still crispy at malutong pa rin siya. Yan po ang ating kalingking. Yan po ang finished product niya. Yan. Yan. Mukhang malutong na malutong talaga siya. Yung iba kasi ginagamit, simpleng flour lang. So, pag malamig na siya, makunat na siya eh. Yan, ang ating kalingking. Yan. Yan. So, yan ang ating first batch. So, marami pa tayong lulutuin. So, balikan namin kayo after maluto lahat. Yes. So, lutuin muna namin. Ito na ang ating Kalingking. or sweet potato Fritter. fritters. So, yun. Napakasarap niya and napaka-crispy. So, pwede natin siyang tikman para malaman natin kung gaano siya kasarap. So, yan. Pili tayo. Yan, ito. Ako din. Sobrang lutong niya. The best talaga siya pang merienda. And yung pinakamaganda sa kanya is ano siya, nakakabusog agad. Sarap. So yun lang. So thank you so much for watching and see you On the next video. like this video. Write a comment.